So, hi mga Paps, magandang araw. May nagpa-install sa atin ng X1 Plus na Senlo. Ang motor niya ay Yamaha Mio gear at ang nag-install ay si Kuya Necroworks. Ayan, Necroworks. Kuya, ano ba yung mga specialty na ginawa mo yan, boss? Bali po, ang included po na part size, 3-way switch, passing, and then bracket, kasi slipos. Ito, slipos po tayo para iwas daga na rin. Ngayon, lagyan natin ng drinkable tube tsaka ng hinang para mas maganda yung kapit ng kuryente. Ayan, subukan natin yung ilaw. Start natin. Sa baba is lobby. Ayan, white po ang lobby. At ang high beam is dual color na po. Ngayon, meron din siya passing. Ayan. Pag nakapalang yung DL, may passing. Pag naka-lobby, may passing din po. Pag high beam po is wala na po. And then, additional po is kapit po siya ng front light po. And then, ito po ang position po ng MDL. Ayan po. Sa ilalim po. Alright, Paps. Yan na po. Maraming salamat. Necroworks. Let's go.